Mabilisang vlog, episode 4, Barbar Dam sa San Juan, Ilocos Sur. Dahil malapit na naman naming iwanan ng Ilocos Sur ay naisip namin na magpanorte ng kaunti ngayong araw. Wala namang sure na pupuntahan, gusto lang namin magmotor. Nag-decide na lang kami kung saan kami dadali ng aming atensyon. Unang nalusutan namin ay ang Santa Catalina. Dito yung katabing bayan ng Vigan. Sinilip namin ang kanilang dagat. Ayos naman, may mga parking spaces sa tabi mismo ng dagat. Cool. Dinadaanan namin pabalik itong simbahan ng Katoliko. Ang ganda ng mga detalye. Ang ganda ng mga kulay. Ito yung mga favorite ni Joanne eh. Naisip namin na silipin ang Barbar Dam sa San Juan. Minsan na namin napuntahan, kaso ay madilim na nun kaya okay kung makita lang namin ng mas maaga. Yun nga't nakarating kami at maliwanag pa. Ang ganda din dito. Tahimik dahil nga sa looban na din. Ang ganda ng green reflection ng mga bundok sa tubig. At pagbalik namin sa highway ay nagpanorte pa kami hanggang sa Cabugao. Sarado yung alam namin na daan papunta sa Sabang, doon ang surfing place dito sa Ilocos Sur. Mabuti din at may detour. Ang ganda naman ng aming nasilayan. Ayan at may mga bahay pa na malayuro pandating. Tiny houses kumbaga. Parang dapat ay may mga herd ng tupa dito at snow. Ganun yung mga nakikita natin sa mga pelikula, diba? Konting forward pa ay may low tide na bangka. Ayan nga't may floater something na parang nahulog na maliit na spaceship pa sa gilid. Then konting usad pa ay may mga makukulay na ng mga bangkang pangisda. Gaganda, di ba? At kami nakarating din sa surfing area. May entrance fee na 10 pesos. Hindi yata surfing season ngayon kaya tahimik lang. Meron ditong pathwalk na nakapareho sa Siargao. Ito ang daanan ng mga surfers papunta sa surfing area. Tamang chill lang din kami sa dulo nitong pathwalk. Tanaw ang hindi kalayuan na isla at palubog na araw. Masaya naman ang araw na to. Hinayaan lang namin na sa always ang aming curiosity na manguna sa aming lakad. Ikaw, anong curiosity mo lately ang nagdulot sa'yo ng kasiyahan? Nawa ay meron din. Cheers!